Ito ang ginawa ko na GE. Yan, 2-door refrigerator, automatic defrost. Yung problem niya, hindi siya lumalamig kasi hindi nag-i-start yung compressor niya, so hindi umaandar, umuugong lang. So ngayon okay na siya. May init na yung kanyang likod, yung kanyang condenser. Lumalamig na kaya. Kuminsan umaangat dito. Ba't na ano? Pag umaangat po yan, ibig sabihin yung bisagra dito ikagd na. Kaya misalign na. Ayan. Yun. Maangat na siya. Saan ang gano'n? Sa goma po yan. Yan, namatay na siya eh, di ba? Parang namatay siya. Smart cooling. Smart cooling.